Nagluluto pa iba. Mamaya, susunod sila. Kunti mo na sila, papunti mo sila. Baka manalo sila ng prize katulad ko, di ba? Okay. Alright, baka gusto nyo picture. Ilabas ko yun mahigit para makita natin kung gaano ang ganda yan. Ayan. Sige, tulungan kita. Sige, mahawak dito. Ayan na. Unboxing. And then reveal.